May dayo mga kaibigan. Tony Harang versus Ubilas. Parehas nga taga Pangasinan na po. Round robin po tayo, ha. Tatlong spot po siya. Tony Harang po yung nakahubad. Si Kisi Ubilas naman yung naka t-shirt. Parehas na sa gitna mga kaibigan. Uy, napaka-arte pa ni Tony Harang, ah. Parang bumabalik yung tira niya mga kaibigan. Ba? Umaarte kasi. Ubilas. For the last shot, sablay pa rin. Ubilas, sablay din. Tony Harang on the line. Tony Harang, sablay pa rin. Ubilas, sablay. Tony Harang pa rin mga kaibigan. In and out. Maliit din po yung ring dito. Pumasok na po. Panalo si Tony mga kaibigan.